Hi guys, good evening. So, welcome back to my YouTube channel. At sa video to, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit using Kine Master application. Sa video to, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng background gaya nito. At ito pa. Simple lang ang step. Unang-una, open ang Kine Master application. Okay, so ngayon, sisimulan na natin mag-edit. Pipiliin natin ng 16:9 para mas madali siyang gamitin. Yun naman talagang pinaka-standard sa pag-edit ng Kine Master. Tapos, click media at piliin ang video na gusto mong palitan ng background. Gaya nito. Ay, mali. At click media at piliin ang gusto mong maging background. Pwede rin nasa balita o yan. Siyempre kailangan ng background mo kulay green para mas madali mo siyang ma-edit at mapalitan mo yung background niya. Pag nilagay mo na yung gusto mong background, sunod mo pipindutin, click layer, media, at yung video mo dapat kulay green ang background. Dito na lang tayo sa parang pambalita. Ayan. Pwede mo rin siyang ikat kung saan mo gusto. At syempre, para maalis yung nakapaligid na border na yan, pindutin mo lang yung cropping. Isakto mo dun sa lahat na kulay green. Check. At kapag okay na, kaya adjust mo na lang kung gaano kalayo o kung gaano kaliit ang gusto mo. Then click Chroma key, enable. So yan na. Mapapansin nyo, natanggal na yung kulay green sa background natin. Then check mo lang siya. Tapos yan. Kung mapapansin mo, parang nasa loob na talaga yung video natin. Kaso tingnan mo naman. Ano ba? Ganun lang kadali guys na. Depende na lang sa iyo kung anong background ang ilalagay mo. Pwede rin namang picture lang. Pwedeng kahit anong maiisipan mo. Pwedeng video, picture, or kahit ano. Yan lang. At para matanggal yung mga nasa bandang ito, yung mga kulay green, pindutin mo lang ulit yung chroma key, detail, curve, then i-adjust mo lang siyang pataas para maging darker, mawala yung green. Matitimpla mo naman. Tapos check mo lang. Bali sa application ko, lumalabas siya ulit. Edit mo naman. Babalik naman siya kung saan ka na. So yan, medyo mas malinis na siya kumpara sa una kanina. Mapapansin nyo, parang totoong nasa loob ka na talaga ng video. Diba? So, ganun lang kadali mag-edit using Kine Master application. So, sa susunod na video ko, ituturo ko na lang kung paano tanggalin ng watermark. Kasi medyo hindi magandang panoorin kapag mayroong logo ng watermark ng Kine Master. Then after nyan, click nyo lang yung back. Pindutin ulit yung in-edit mo.
At pindutin yung share button. Then export mo na lang. Yung export mo. Siyempre hindi ko yung export kasi sample video lang naman. So yun lang guys, no? Sana nakatulong ang video to at sana nadagdagan ko ang kaalaman ninyo sa pag-i-edit. Konting tricks lang kailangan para mas maging maganda ang edit natin sa video. So yun lang, download nyo lang ang Kine Master sa Play Store. May bayad siya kung gusto nyo alisin yung watermark. Pero yun nga, yung tuturo ko sa inyo next video ko dahil wala na akong oras ngayon. Tuturuan ko na lang kayo para matanggal yung watermark na libre at magamit nyo ang premium Kine Master application. Ayun lang, maraming salamat sa panonood at click subscribe and ring the bell.